Hello mga kababayan. So sa mga OFW na interesado sa stock market or doon sa mutual funds, especially at gusto niyang mag-invest at gusto niya mag-open account dito sa Call Financial which is ito yung broker niyo. Sa so, i-search niyo na lang yung www.callfinancial.com. Then ito na yung itsura nya So sa mga OFW na gusto sana mag-open pero hindi nila alam kung paano. So madali lang ang process. So sa uh, sabayan niyo lang ako sa so, i-click nitong open an account. Then, pag na click oh, makilig nyo yan, ito yung itsura niya. So, uh, choose your account type. So, sa starter, 5,000. Uh, yun yung pinaka-minimum, okay? 5,000, then start ka na makapag-open account. Then, plus, which is 25,000. So, kung may budget ka, you can go ahead and mag-invest ka ng 25. So, yung premium, 1 million. So, dito muna tayo. So, sa baba, makikita nyo yung form dito sa baba. Ah, uh, ito, i-click nyo ta tapos i-download nyo yan. Okay, pag na-download nyo na, so pag na-download nyo na, i-click nyo lang to then i-download nyo. Ganito yung itsura nya. Okay, so i-print nyo tong 7 uh, seven pages yan. Pati yung terms and condition isama nyo na. Or pumunta kayo doon sa Lucky Plaza, sa ano, may mga internet cafe dyan, di ba? Pwede kayo magpa-print doon. So, ganito yung itsura niyan. So, dito, individual, kung solo mo lang o kung may asawa ka, join account kayo dito. Pero kung usually solo lang tayo, dito lang tayo sa primary account holder. Huwag nyo nang galawin itong secondary, huwag nyo nang fill uh, upan yan. Dito lang kayo sa primary. Okay? Then, yung pangalan nyo. So, kailangan nyo talaga dito ng uh, T-number, okay? The number, then, yan, pilapan nyo yung details nyo Tapos, so, sa saang bansa ka? Ay, hindi. Uh, country of citizenship pala sa so, Philippines, Philippines. So, dito sa contact number, yung number mo sa Singapore. Okay? Tapos, mobile number mo kung meron ka sa Pilipinas. Yung email address, ito yung pinaka-importante. Dapat tama at saka malinaw yung pagkasulat nyo kasi lahat ng uh, information, saka especially kung uh, nakapasa ka sa uh, application na pinasa mo, dito sila mag email sa iyo, sa email address mo. So, linawan mo at dapat tama at active yung email na nilagay mo dyan. Okay? So, residence address. So, ilagay mo yung address mo dito sa Singapore or sa Taiwan, sa Hong Kong, sa man. Okay? Tapos, ilagay mo yung ano dito, Singapore. Okay? Tapos, civil status. Dito naman, employment status. Okay? So, ilagay mo, check, uh, checkan mo tong overseas Filipino. Okay? Tapos, pangalan ng company mo or ng amo mo. Ilagay mo dyan. Tapos, nature ng business. Business uh, telephone number. Okay? or office or yung bahay nyo. Okay. Tapos, yun na. Dito yung bansa kung saan ka man. Yun lang. Then, home. Business. Check mo lang yan kung ano yung gusto mo. Then, dito. aporo ah, puro no lang ang answer ko dito. Lahat no yun. So, have you or you immediate family at the, at any time been employed by a government entity no are you a corporate officer no lahat no yan guys so do you have existing uh, call financial account no okay no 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 yan lahat so dito wag niyo lang pansinin yung sa yung borderline dito ah dito sa isang account uh, sa isang ano na yan yung sa secondary na yan kung may kap, may kasama kayo sa pag-open account so dito naman sa asset hundred uh, 500,000 lang yung pinaka, pinakamababa lang. So, net worth asset, 500,000. Annual income, 200,000. So, source of income, ah uh, of course, salary. Then, yung investment experience nyo. So, be honest, kung wala ka pang idea, then -click, check mo yung none. Kung meron kang konting kaalaman, then limited. Kung okay ka naman sa ano, ma-idea ka, then good. Up to you. Then, investment objectives. so pili capital preservation growth long term and speculation so number of years okay number of years uh number of years one one to five years five to ten years uh or more than ten years up to you na to. so numbers of years before uh planned retirement so already retired 5 years or 5 to 10 years, magre-retired ka na. So, up to you. Then, ito naman, 25% pang percent funds for mid-long term. So, 25%, 26 to 20, 50, up to you then. Kung anong decision mo. So, uh, investment horizon... So, dito, anong idea meron ka? Knowledge of investment products. So, ano yung mga kaalaman mo? So, alimbawa ako, clinic ko yung mutual funds, yung stocks, clinic ko. Chinik ko pala. Tapos, yung government securities. Kung alun niyang dyan may knowledge ka, then yun lang i-check mo. Dito, yung bank account mo. Okay, yung pangalan mo. A name of bank pala to branch tsaka yung account number so dito tatlong signature yan pirmahan mo lang huwag mo nang pansinin to ah, kasi sa secondary mo nga yan tapos dito how did you learn about call financial so website at uh, tv or online resources or maybe may nagfriend ba sa'yo uh, may referred o may kakilala ka ba na nag introduce sa'yo about this platform Then, i-click mo tong starter. Dito mo na tayo starter, which is 5,000. Plus, is uh, 25,000 kung may budget ka. Then, go ahead. So, ito, wag mo nang galawin yan. Sila na yan. Dito, click mo ulit yung individual. Pang last name, first name, middle name. Dito sa US address. Wag mo, na, wag mo nang lagyan ng address to, ha. Ah. Wala na yan. Then dito, ah uh, puro uh, no lang. No, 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 no. Are you a US citizen? No. Are you a green card holder? No. Dito rin, no, no, no. You were born in US? No. Did you grant a power? No. No. Dito, ah uh, pangalan mo tapos signature sa taas. So, the rest is yung ano na to, terms and condition, etc. So basahin mo 'yan tapos i-print mo din 'yan. Kasama din 'yan sa ipapadala mo. Kasama din 'yan sa pagpasa mo ng requirements, okay? Tatlo ata, tatlo ba 'yung pipirmahan mo? Tatlo 'yung susulatan mo tapos apat 'yung terms and condition. So bali eh, ah, pito. Okay? Pitong papel 'yan, guys, okay? Balik tayo doon sa ano. Okay, kung sa, gusto mo siyang ipadala or nasa Pinas ka, ito yung standard na gagamitin mo. So, ganito yung envelopes. Dito mo siya isa-send sa address na to. Okay. Tapos, ngayon, ang requirements mo is sa uh, tatlong ID. So, tatlong ID na yun, uh, passport, okay, yun ang ginamit ko, tapos, pill health ID, tsaka tin tsaka tin card ID. Okay, yun yung mga ginamit ko. Tapos, ipaprint mo yun lahat. Ipaprint, ipapotocopy mo lahat yung IDs mo. Tapos, bawat isa sa kanila ay pirmahan mo. Pirmahan mo sila. Uh, yung photocopy ng passport, photocopy ng PhilHealth ID mo, photocopy ng uh, TIN card ID mo. Kung anong merong uh, government ID ka, pwede. Okay, basta yung valid siya. Tapos, uh, kasama yan dito sa kasama yan dito sa yung sa print natin kanina. ah uh, seven na pages to, di ba? Tapos, ah uh, tatlong ID na photocopy. So, sampo. Yun yung mga ipapasa mo ngayon. Pag nasa Singapore ka, nandoon, pumunta ka ng i-remit. Huwag mo na siyang ilagay sa envelope, okay? Kasi yung pumalpak ako dito, nilagay ko siya sa envelope, tapos hindi ko sinama yung terms and condition. Kung baga, yung sina ang pinasa ko lang, yung mga pinilapan ko lang, hindi ko na sinama yung mga uh, terms and condition na sinasabi ko sa inyo kanina. So, isama nyo yun, tapos huwag nyo na siyang ilagay dito. Unless na ipapadala nyo siya sa Pilipinas at taga Pinas kayo doon nyo ipapasa. So, direct na kayo sa remit. Uh, punta na kayo doon. Huwag na kayong pumila kung hindi naman kayo magpapadala. Uh, Mag-direct na kayo doon oh. sa teller. Tapos, click nyo yan, iRemit branches. Ito na pala. So, itong iRemit, isearch mo yung bansa kung saan ka man. Ang dami ko saan, iba't ibang panig na mundo, kung saan ka dyan, isearch mo. So, nasa Singapore ako, i uh, isearch mo yung lugar, so, Lucky Plaza. So, punta ka lang sa, saan ba to? operating hindi ko alam po alam third floor ata to guys so punta ka diyan uh, ipasa mo dyan yung uh, form or yung pinilap nating form okay pag napasa mo na uh, i-check nila yan so katulad ng sinabi ko wag mo na siyang ilagay dito sa envelope ha gagastos ka pa ng envelope bibili ka pa nitong ano ba to Kalimutan kong tawag dyan. So, ipasa mo lang siya doon. iti check naman niya ng teller kung may kulang kang documents, may kulang kang ID, or may hindi ka napir napirmahan. So, dito pa lang uh, na ano ka na, kumbaga, na-screening na yung papel mo. Dito pa lang sa iRemit. So, pag, na, pag tinanggap nila, ibig sabihin, walang ano, okay pumasa ka sa screening nila. Tapos, ipapasa naman yan doon sa Pilipinas, sa branch na to. So, Wait mo lang mga after 3 weeks, magi email sa sa'yo yung call financial. Kung pumasa ka na, so patulad nito, magi email sa sa'yo. After 3 weeks ng pagpasa ko, ah uh, call financial account application. Okay, meaning na-receive na daw nila. So, their la ordin, uh, call account uh, application receive. So, natanggap na nila yung application ko. Then, after maybe A uh, five days, nag-email ulit sila sa akin. So, call financial, welcome to call financial, na-approve na yung account ko. So, binigyan niya na ako ng 6 uh, six, uh, six digit, which is yung, yun yung username ko. So, ngayon, para makapag-open ka ng account, para mabuksan mo yung account mo, uh, you are now one step closer Okay, para makapag-start ka na. So, para i-activate mo yung account mo, guys, kailangan mo mag-fund ng 5,000. Okay? So, punta ka sa iRemit. Punta ka dito sa iRemit or kung sa bansa ka man. Okay, magjan ka magpadala or magbayad ng uh, 5,000 pesos. Over the counter, pwede pala ang BPI at saka BDO, uh, Metrobank, uh, Asia United. Ayun, over the counter. So, sa remittance, pwede ang uh, i-remit tsaka BDO. So, tingnan natin yung i-remit kung paano ang process. Okay, so ganito yung pipil upan nyo. Pero wala namang form yung i-remit ng ganito. Isusulat nyo doon sa blank na paper nila. sa so, pangalan nyo. Tapos, uh, telephone number. Yung address nyo. Sana so, yun. So, dito, ilagay yung beneficiary. Call financial uh, group dot ink, okay, then relationship to sender uh, broker ilagay mo, tapos remittance details uh, magkano yung pera na ipapadala mo which is 5,000 kasi started lang tayo tapos uh, ilagay mo yung 8 uh, digit na code mo na i-email nila sa'yo to, diba mag magi email sila sa'yo, tapos bibigyan ka ng 8 uh, digit na code so, uh, purpose of remittance investment, okay tapos yan lang. Uh, alam na ng iRemit yan. So magtanong na lang din kayo doon. Pero mag-fill up nyo lang. Mag-fill up lang kayo ng form. Okay? Ganyan lang yung ano. So remember, COL, uh, Financial, Group, tapos Tuldok, INC, Inc. Tapos Tuldok. Okay? So relationship a uh, broker. Okay, so ganyan lang. Ganyan lang mag funds ng account mo para makapag-open ka na, makapag-start ka na at uh, after that uh, mag -e email na sila sa iyo. Okay? So after that, a uh, day or two, uh, mag -me message na sila sa iyo sa yung call account mo tapos bibigyan ka nila ng uh, username tsaka yung password. Ay uh, yung password nila ibib ibibigay nila sa iyo, okay? So papalitan mo 'yun Okay. So, ganun na. Ganun na siya, guys. Ah, uh, mag email na sila sa inyo ah uh, sa username mo tsaka password. Then, makapag-login ka na. So, pwede ka na mag-login. Okay. Then, ah uh, password mo. Then, punta ka sa mag-login ka din. Palitan mo yung password mo. Okay. So, ganun lang ka. dalila guys.